Attorney Lorna Capunan versus Sara Duterte. Scam daw? Ngayon, Dad, sa latest impeachment trial, they're now talking about the impeachment rule of Article 1, misuse of funds, of government funds, no? And may sinabing medyo controversial yung prosecution na si Attorney Lorna Capunan. Basically, sinasabi niya or ina-accuse niya na scam daw ni Vice President Sara Duterte ang taong bayan o ang Pilipinas dahil kinukuha daw niya ang confidential funds para sa sarili niya or para sa sarili niyang benefit, no? Kasi sabi niya, yung mga pangalan pa lang dito sa confidential funds, mga Mary Grace Piatos, Andy Lim. Syempre, parang sinasabi yung mga joke name ata to. It's clear, sinasabi niya, na this is prima facie evidence na parang she used this money o yung confidential funds na worth 600 plus million pesos for her own personal benefit. Ngayon, tinatanong naman nila ang COA representative, ang sinasabi ng COA representative na kung nag-audit ba siya ng iba pang mga vice president sa kanyang term as a COA member, no? Ang sabi niya, wala siyang in-audit na ibang vice president kasi si Vice President Sara Duterte lang daw ang may confidential funds at siya lang naman daw ang naglabas ng sobrang laking pera within 11 days. Ngayon, the defense naman of Sara Duterte stepped up. Sinabi nila, parang nagsisinungaling tong COA auditor na to na sinasabi niyang walang ibang vice president na kailangan i-audit kasi wala silang confidential funds. So may nilagay silang proof na in 2014, nag-grant pala si Vice President Binay ng confidential funds. Pero hindi siya in-audit ng COA. So sinasabi nga, or parang implication ng defense ni Sara Duterte is parang ngayon lang in-audit ang isang vice-presidente para sa paggamit ng confidential funds. Tinanong rin sa COA auditor kung within 11 days ba, illegal ba yun na ikuha yung buong confidential funds para sa mga kanilang gastos? Ang sabi nga, hindi nga ito illegal. So far, it seems, ang sinasabi nga ng defense is parang dinidiin nga si Sara Duterte with these allegations kasi technically, nothing illegal was done and they're making all these assumptions na corruption daw ang pera na to. Ngayon, pinalabas nga ni Senator Robin Padilla dun sa kanyang mga investigation or sa kanyang mga questioning sa COA auditor rin is yung pera na to, sinasabi daw, ginamit to para sa mga schools, sa mga tables, chairs, sa mga medicines daw, para sa mga informants nila, at para daw sa intelligence para hindi daw ma-recruit sa NPA ang mga estudyante at mga teachers sa mga, especially sa Mindanao area. Ngayon, Dad, do you think na yung accusation ng prosecution o ng anti-Duterte people at ating administration is tama ba na scam lang daw ni Vice President Sara Duterte ang buong Pilipinas sa paggamit ng confidential funds for these unknown transactions? What do you think, Dad? Well, first of all, sinabi na ng Senado na strike off yung salitang scam na yun. Ano? Kasi nga parang conclusive na kaagad yun, leading na kaagad yun. No? In the first place, nasa trial pa lang naman. No? So kumbaga, the prosecution has to present evidences and witnesses so that they can prove that their accusation. So parang jumping to the conclusion na kaagad yun. No? Parang nagiging conclusive kaagad yung direksyon ng private prosecutor na si Attorney Lorna Capunan. No? So yun ang issue number 1 dito. Issue number 2 dito kasi, meron kasi pagkakaiba sa confidential funds at sa intelligence funds na sinasabi natin. No? Pag sinabi mo kasing confidential funds, merong ibang pagkagamitan yan, no? Hindi mo pwedeng sabihin na ihahalo mo sa intelligence. Pag sinabi mong intelligence funds kasi, that's supposed to be used in conjunction or in cooperation with the police or the military, no? So because let's say merong mga national security threat o may mga threats against the government, no? So doon yung intelligence funds. So, normal intelligence funds ginagamit niya sa mga surveillance activities, sa mga information gathering, data gathering, no? So, doon ginagamit yun, no? Surveillance, mga ganon, mga equipment, mga support services for that operation. Confidential funds kasi is, sometimes this is for different use, no? Pag sinabing confidential, may mga paggagamitan to na makakatulong sa ahensya mo na dapat mong malaman at dapat mong gagamitin, no? Na hindi mo related to sa national security, no? Normally, ginagamit to for purposes of your department's operations, no? So for example, meron kang gustong alamin sa mga nangyayari, no? Mag-gather ka ng mga information para sa departamento mo na involved in departamento mo. So you need to use confidential funds to pay certain people who can help you gather some information, but not necessarily related to police works or military works, no? So yun ang distinction dito. Now, balikan natin yung sinasabi, no, na yung confidential funds kasi winidraw ng 11 days lang, no? So sinasabi nga, hindi nga talaga illegal ito kasi nga normally kasi towards the end of the year yung budget ng gobyerno nire-revert back, binabalik, no? So kaya siguro binidraw to biglaan para sa ganon magamit nila bago
maibalik, mai-revert. Kasi pag hindi mo nagamit yung pondo na nakalaan sa'yo, na nakabudget sa'yo, normally i-revert yon, no? So, hindi mo na magagamit yun. Magre-request ka na ng panibago sa panibagong taon. So, kaya siguro winidraw yun during that period kasi kung may mga napangakuan sila na mga pagbibigyan, doon nila siguro inipon yun, no? So, hindi naman siya illegal. Kaya sinasabi nga nila, unusual, no? Kasi unusual dahil una, bakit nga naman biglaan mo na lang winidraw? Parang hindi talaga ginamit sa tamang paraan, no? Yun ang impression kasi dito, perception, no? Na parang winidraw mo kasi magki-Christmas na, no? So gagamitin mo sa kung hindi na dapat sa paggamitan. Kasi kung talagang kailangan mo yan, dapat ang releases niyan kasi over a period of time, hindi yung one lump sum na kinuha mo. Yun ang sinasabi nila dito. Hindi siya illegal, pero unusual nga yung sinasabi natin. Magiging illegal lang ito. Ito na yung pangatlong punto na pinag-uusapan natin. Magiging illegal lamang ito kung mapapatunayan na itong mga pondong ito ginamit sa pansariling pangangailangan o sa pansariling luho. Hindi sa talagang dapat paggamitan. No? Kasi hindi naman kinakailangan i-disclose ng ating Vice President yung ng that time Department Education Secretary siya kung ano specific na operation na pinaggamitan ng pera. Hindi naman niya kinakailangan i-disclose yun kasi nga confidential nga eh. Pero dapat ipaliwanag lang niya kung ano yung purpose, no? At kung sino yung mga nakatanggap, no? Pero siyempre ang tanong doon, kahit yung mga nakatanggap, hindi rin niya pwedeng ilantad yun officially kasi nga kung sinabing confidential, yung mga taong tumanggap noon, pinagproprotektahan nila dapat din, no? Kasi hindi nila pwedeng ilantad yun. Baka mapahamak yung mga tao nagbibigay ng informasyon sa kanila o tumutulong sa kanila para meron silang ma-accomplish na mission na confidential in nature na ayaw nilang malaman ng kung sino-sino kasi nga sinasabi nga natin may mapapahamak na tao. For example, bigyan ko kayo ng halimbawa. For example, sa Department of Education, meron mga nangyayaring kumbaga suhulan o mga ghost students o may mga ghost teachers. Ngayon, mag-hire siya ng mga tao doon, ng mga informant niya, ng mga asset niya, para sa gano'n magre-reveal sa kanya o magangalap ng ebidensya laban sa mga taong gumagawa na ito. No? So, siyempre, bibigyan niya ng pera yun. Pero dapat pagtakpan din niya kung sino sila. Kasi nga, baka mapahamak sila, baka ipapatay sila. For example, may mga ghost teachers sa isang probinsya. Halimbawa, sabihin natin, Sultan Cordarat o sa Tawi-Tawi, sa Holo. Ikinakala, malaman mo kung sino-sino yung mga ghost teachers nila at kung sino-sino yung mga nakikinabang, may mga babayaran ka mga informant o mga asset na tinatawag natin under the purview or under the jurisdiction or under the Department of Education. No? So yun, pwede niya gamitin yun for that purpose. Kaya lang, ang sinasabi nga natin, may mga Mary Grace Piatos, etc. etc. Siyempre, pagka kinuha ka na, pwede naman i-close door session to para i-reveal mo kung sino sila. Ang problema kasi dito yata, parang pinagtatalunan, bakit parang walang totoong tao na humaharap na sasabing, oo, binigyan ako ng ganitong pondo para sa ganoon mangalap ako ng informasyon at magbigay ako ng kumbaga ng mga data o mga ebidensya laban sa mga ibang tao na may ginagawang kalokohan sa aming departamento. Kung wala kasi noon at panay kwento lang at panay mga pangalan lang ng mga alanganin, so syempre talaga nagkakaroon tuloy tayo ng perception issue. Yung perception na parang ito ba isang kalokohan? Ito ba isang scam na sinasabi natin? No? Kasi nga, alam mo naman, sa bayan natin, usong-uso yung mga scamming, di ba? Kumbaga, pangkaraniwan na yan eh. Kung may kwento ako dyan tungkol sa mga scamming, no? Yun ang pag-iingatan kasi natin, yung mga taong minsan nagpapanggap, di ba? Merong nasa supermarket, matandang babae. Tapos, meron ding isang mga binata na medyo, may tama lang yung edad niya, no? Hindi pa siya katandaan. Tapos yung matandang babae, may mga namimili sa supermarket. Pero lagi niyang tinitingnan yung lalaki, no? Yung mas nakakabatang lalaki. So sinusundan din niya tapos tinitingnan niya. Tapos nung napumila na sa kahera yung lalaki, sumunod yung babae, no? Yung matandang babae. Nung nakapila, inunahan niya yung lalaki. Sabi niya sa lalaki, alam mo, kaya kita tinitingnan kasi nga kamukha mo yung anak kong yumao, sabi niya. Meron akong anak na kamukha mo, kaya kamukha mo, sabi niya. Sabi niya, kaya hindi kita maiwanan na tingnan, no? So, sabi nung matandang babae sa lalaki. So, tumatawa naman yung lalaki, sabi niya, ganun ba? Sabi niya, maraming salamat naman at naalala mo yung anak ko. Ay, yung anak mo dahil sa akin. Sabi niya, oo, kamukha mo, sabi niya. Sana hindi ka naman magalit kung bakit ako tingin sa'yo. Hindi naman, ang unawaan ko naman, sabi niya, kasi namimiss ko yung anak ko, sabi niya. So, sabi nung matandang babae, habang nag-check out na siya, pagkatapos niya, nauna kasi inunahan niya sa pila siningitan niya habang kinakausap niya. Nung nag-check out na siya, sabi niya, pwede ba, sabi niya, pagkatapos kong umalis dito, sabihin mo sa akin,
goodbye mother, sabi niya. Sabi mo goodbye nanay, para sa ganun para man lang yun ang alaala ko na sa puso ko na kahit na papaano nakakita ko ng kamukha ng anak ko. So ito naman lalaki ng magandang loob, sabi niya, sige sasabihin ko yan. So pagkatapos niya mag-check out sa counter, sabi niya, goodbye nanay, sabi niya. So tuwan-tuwa yung babae, kumaway, umalis. Nung siya naman naglagay na ng mga kanyang produktong binili sa supermarket, biglang lumabas yung bill niya. Nagulat siya, sabi niya, bakit 8,000 ito? Yung pinili ko 3,000 lang, bakit sumobra ng 5,000? Sabi nung kahera, sabi nung nanay mo, singilin daw kita So na-scam siya, no? So napaglaruan siya. Kaya minsan ganun din yung kaya sinasabi natin, yung confidential fund kasi, no? Bakit pa nagkaroon ng confidential fund yung office ng ating Vice President, no? Sinasabi nila nung panahon yata ni Vice President Leni Robredo, wala namang confidential funds. Bakit siya nabigyan? Yun ang unang tanong. Pangalawa, hiningi niya ba to? O ito'y inalok sa kanya? Kasi dalawa yan, no? Pwedeng hiningi niya or inalok sa kanya. Kung hiningi niya, di may accountability siya. Kung inalok naman sa kanya, bakit siya inalok? Ito ba'y parang binigay na parang pabuya sa kanya o ginagawang pain ito sa kanya? Yun ang mga tanong kasi niya na dapat masagot din sa paglilitis na to. No? So yun ang mga issues dito. Ngayon naman, Dad, nung challenge ni Senator Judge Tulfo, tong taga-COA, bakit hindi kinasuhan ang Office of the Vice President tungkol sa mga nangyaring mga possible unusualities dito sa confidential funds? Ang explanation ng COA is meron silang in-issue na AOM or Audit Observation Memorandum. So sinasabi ni Senator Judge Tulfo, meron na pala kayong AOM. Bakit hindi nyo pa kinasuhan? Ang explanation ng COA, ang Audit Observation Memorandum is just basically their own observations na tinatanong nila yung opisina or kung yung sino man yung government agency na ini-issuehan ng AOM na or isang executive or kung sino man yung kina-question nila about their methods or about their money is please tell us and explain to us kung ano yung nangyari dito kasi ito yung tingin namin. Pero ang audit observation pala is ibig sabihin daw nun, dapat i-explain ng kabilang partido sa COA kung ano yung mga nangyari doon. Hindi ibig sabihin ng AOM, may kaso na kagad or may judgment na agad. So ngayon, doon nagkakaroon ng kalituan kasi akala ng mga tao, porket may COA na observation, ibig sabihin, siguradong mali na. So that, for the clarity of our audience, can you explain ano ibig sabihin ng COA findings, COA AOM, at kailan nagiging kaso ito? Well, kasi pag sinabi mong AOM, katulad sinasabi natin yung word pa lang, no? Audit, observation, memorandum. So, ibig sabihin, observation pa lang. So, kumbaga, it's a one-sided opinion. Kumbaga, sinasabi natin, no? It's a one-sided opinion that could also be inaccurate or misleading or defective, no? Yung sinasabi natin, or erroneous, di ba? Kasi bakit? Observation, sabihin, sa tingin niya o sa tingin nila, no? In fairness to COA, syempre, that's the part of their responsibility, no? Tingnan yung mga transaksyon ng ating pamahalaan, ng ating mga namumuno at namamahala, at magbigay sila ng kanilang observation para kung meron kinakailangan gamutin, di dapat gamutin. Kung wala naman dapat gamutin, hindi lang nila naintindihan o naunawaan yung totoong mga issues at mga documentos, then wala na yun. Kumbaga set aside na kaagad yun. Kaya observation lang Yung observation na yun, nabibigyan lamang ng timbang kung merong sapat na batayan na hindi talaga mapapatunayan otherwise na sinasabi natin. No? So, ibig sabihin, pag yung COA may sinasabi, hindi naman ibig sabihin mali na kaagad yon. Maaring hindi lang nila nauunawaan pa yung punot dulo o yung talaga mga issues at concerns dito. Yun ang pinaka-primary discussion kasi rito. No? Kasi minsan nalilito yung ibang kababayan natin kasi kala nila kung may COA findings or COA AOM na sinasabi natin, kaagad may mali na o may anomalyo na nangyari. No? That's kumbaga jumping the gun or being very conclusive. No? Hindi pa naririnig yung kabilang side, yung kabilang panig. No? So, yung ang sinasabi natin dito, dapat yung side ni Vice President nakapagbigay ng closed-door session meeting sa COA para na ipaliwanag nila kung saan talaga nagamit. No? At siyempre, yung mga data na sinasabi natin kung sino may mga napagbigyan, halimbawa ng mga pondo, dahil nga kailangan to sa confidential operations nila, dapat maipaliwanag din nila kahit na hindi siguro ilantad lahat sa publiko dahil ayaw nila malagay sa alanganan yung ibang tao, pero dapat nilahad nila o nilantad nila kung bakit nagkaganon. No? Kasi nga, may kasabihan tayo, di ba? Minsan yung sa tingin natin parang may mali, pero yung pala pag nakita natin, naunawaan natin, marirealize natin na may punto rin pala yung kabilang panig, di ba? Kasi nga minsan ng tao, meron tayong tinatawag na biases, di ba? Pag nakita natin kaagad na parang
lihis doon sa ating paniniwala, iniisip natin mali na kaagad yung kabilang partido, no? So kinakailangan kaya dito yung objectivity will have to kick in. Bakit ba nagkaroon ng AOM? Number one, ano ba yung findings talaga? Na ipaliwanag ba para maklaro yung findings na yon? Kasi nga minsan nagiging conclusive yung mga tao, nagiging mapanghusga sa unang tingin, no? Kumbaga may kasabihan niya, di ba? Minsan yung unang tingin mo, akala mo, ganun yun, di ba? May nakita kang dalawang babae at isang lalaki na magkasama, akala mo magsyota na sila, yung pala magkapatid pala. So, di ba? Kasi kala mo naghahawakan ng kamay, kala mo magsyota sila, yung pala magpinsan pala sila, nagkataon lang na naghahawakan sila ng kamay kasi nga very close sila sa isa't isa, pero yung pala magpinsan. Ganun yun. So, minsan may mga misinterpretation din kasi, no? Even in real life, na sinasabi natin na katulad yan, siyempre, sa unang tingin ng COA, siyempre merong sinasabing natin very unusual kasi na tingin nila, no? Bakit? Kasi winidraw yung pera sa within 11 days. Ganong kalaking pera nilabas. Saka during that time, December. So parang ang unang impression mo, December gagamitin to para sa sariling panggastos, di ba? Pero maaring December din kasi yan yung oras o yan yung buwan na ibibigay nila yung mga gantimpala dun sa mga taong ginamit nila for confidential operation. So, these are possible na things, no? Kaya ang burden naman, syempre dalawa kasi may sinasabi tayo, ang burden of proof nandun sa nag-aakusa. Kasi kung inaakusahan mo isang tao na may ginawang mali, dapat meron kang sapat na prueba para patunayan na mali yung ginawa ng tao. Ganun yun, no? Although sa defense, meron din burden doon. Kasi ang burden doon is, inaakusahan ka, kung gusto mong malinis yung pangalan mo at maipaglaban yung iyong katayuan sa pamumuno at pamamahala, dapat ipakita mo rin na meron kang transparency, no? At the same time, do not sacrifice the security of the people who help you and the confidential operations of your confidential funds, di ba? So yun ang mga tinitimbang kasi dito na napakahirap din minsan na kumbaga unawain. Ngayon, Dad, na-mention mo nga with regards to the confidential funds ng Office of the Vice President and then Secretary ng DepEd na si Vice President Sara Duterte, which was yung itong 600 million, ito ba ay parang pain or bakit siya binigyan? Pero yung mga previous Vice President like si Vice President Leni Robredo, wala siyang binigay na confidential funds. But Dad, looking past that, yung question nga dito is, it's what people aren't asking, di ba, is the Office of the Vice President has confidential funds. But does the Office of the President also have confidential funds, Dad? Kasi in 2023, it was reported that the Office of the President has around 4.56 billion pesos worth of confidential and intelligence funds. Of course, syempre masasabi natin na as President of the Nation, syempre mas madami niyang kailangan intelligence activity, mas marami siyang mga police at military activity na undercover or mga activities compared to the Office of the Vice President. Pero so far, fully utilized daw itong 4.56 billion pesos na confidential and intelligence funds from the Office of the President. But, compared to Vice President Sara Duterte, parang walang nag-criticize sa paggamit ng Office of the President. So, with Sara, we're criticizing her and I'm trying to impeach her for 600 million pesos, but the Office of the President has 4.56 as of 2023. And another thing that's very curious is noong 2022, right after the election, the Office of the President actually granted an additional 125 million pesos of confidential funds to the Office of the Vice President, to Sara Duterte, which was also criticized kasi supposedly, hindi dapat ibigay ng Office of the President ang confidential funds na to. And supposedly, it was Vice President Sara Duterte who had requested for the assistance of President Bongbong Marcos for additional funds daw na kailangan niya for that year. So do you think na initially, these confidential funds were meant as a parang friendly gesture, no? Kasi alam natin na si President Duterte, hindi niya gusto si Vice President Leni Robredo. So siguro to cripple her or to prevent her from being able to do many projects or many things in the country, tinanggal niya yung confidential funds ni Vice President Leni Robredo. Pero sa start ng Bongbong and Sara Uniteam, syempre siguro si Bongbong was very generous. Sinabi niya, sige, I want to help you do projects. I want you to help you para marami kang activities as Vice President and Secretary of DepEd. Here, I'll give you additional budget for confidential funds. And ngayon, na nagkaroon ng parang hidwaan or ng split between them, ngayon ginagamit na ng mga allies ni President Bongbong para idiin si Vice President Sara despite the fact that even on their own camp, mukhang marami rin silang confidential funds but no one is talking about it. What do you think, Dan? Well, may kasabihan kasi nga sa ating bayan, di ba, na sinasabi natin, lagi natin pinag-uusapan yan na ang Pangulo
siya yung ating parang hari for the meantime kasi siya yung iniluklok nating lahat, 'di ba? Kumbaga siya yung binoto, 'di ba? Kahit na hindi man lahat ng tao binoto siya, pero siya yung nanalo, no? So karamihan ng mga botante, siya yung binoto, siya yung pinili. So ibig sabihin niyan, siya yung may pananagutan sa ating bayan, no? Pangalawa, may kasabihan nga kahit nasa Biblia nakasulat 'yan, 'di ba? Nakasulat 'yan sa Proverbs, no? Napakaraming chapter niya, no? Chapter 16, chapter 20, 24, no, na sinasabi doon na yung hari wag yung gagalitin, no, wag yung aawayin kasi nga yung hari may kapangyarihan na pahirapan ka, parusahan ka at minsan mapahamak ka pa ang iyong kabuhayan at yung buhay, no, nakasulat naman yan, no, so may proverbs na ganyan kasi sinasabi nga natin itong mga nangyari ito, bakit ba nagkaroon ng ganitong mga issues, no, kaya nagkaroon ng ganitong pagtatalo kasi nga parang ang wari ng Pangulo o nagkagrupo ng Pangulo, parang pinagpaplanuhan naman siya ng mga kakampi naman ng pangalawang Pangulo. No? Doon nagsimula kasi yan, no? Kung titignan natin. No? So parang nangamba sila na bagamat napakaganda ng pinapakita sa iyo, bakit mo kami pinagpaplanuhan ng hindi maganda? So kung totoo man yan o hindi, again, sila na nakakaalam yan. Pero pangalawa, siyempre, baka naman pinag-away din silang dalawa, no? Kasi nga meron din mga grupo na ayaw nilang magkasundo sila dahil hangad din nila na sila maging pangulo balang araw, no? So kumbaga pinag-aaway sila para sa ganun hindi kayo magkasundo para ako yung susuportahan mo maging pangulo na tatakbo sa 2028. So these are all possible scenarios na nagyayari sa ating lipunan. Pero ang tanong kasi diyan, ganito lang kasimple, katulad ng sinasabi mo, ibinigay naman yan ng ating pamahalaan. Kasi nga ang tanong niya, sino ba nag-authorize o sino ba ang nagbigay o naglaan ng pondo para sa ating pangalawang Pangulo, di ba? Ang alam ko, galing yan sa Kongreso na may appropriations yan, lalo sa Department of Education. Binigyan siya ng confidential fund appropriations. Ngayon, ang tanong niyan, kung binigyan nyo siya ng ganyang appropriations, ibig sabihin, ano ba yung plano ninyo? Ano ba yung pakana ninyo? Ito ba para makatulong sa kanya, nagampanan niya yung kanyang katungkulan? O ito'y ginamit para sa ganyan, pabuya niya o isang pain para sa kanya? So, yung mga katanungan na yan kasi ang mananalaytay o mananaliti, mananatili sa ating lipunan na iisipin ng ating mga kababayan. Katulad sinasabi natin, ang trial na to, hindi lang naman to legal trial, judicial trial. Kasi kung pag-uusapan ng judicial trial in the court of law, talagang medyo madidiin talaga yung ating pangalawang Pangulo. Kasi nga, number one, yung confidential funds, pag ginamit mo yan at sinita ka, dapat talagang mailatag mo yung kung saan pinaggamitan yan at kung sino yung mga tumanggap niyan. Kung hindi mo magagawa yan, siyempre in the court of law, talagang masesentensyan ka, mahatulan ka. Pero kasi ito hindi naman to court of law. This court of public opinion. Kung ano yung tingin ng ating mga kababayan, na tingin ba nila mali yung ginawa mo o hindi? Kasi katulad niya, sinasabi nga nung depensa, na parang ito'y itinulong niya sa iba't ibang sangay ng lipunan, no? May binigyan ng mga tulong na ganito, may pa yatang binigyan ng bigas o kung ano man na tulong sa iba't ibang tao, no, na hindi naman talaga dapat doon gamitin yung confidential fund. So technically speaking, mali na talaga 'yon, no? Kasi ang confidential fund hindi naman pwedeng gamitin for politika na sinasabi nga natin. Ito'y for the operation of your department to improve the operation of your department, di ba? So medyo mali na yun. Pero siyempre, kung tinitimbang kasi ng mga kababayan natin, napakaliit kasi nito kumpara kung iahambing mo doon sa mga nawalang pera sa flood control scandal o scam na sinasabi natin. Kaya nga doon nagkakaroon ng napakabigat na pagtitimbang. Kasi nga kung iniipit mo siya sa napakaliit na halaga, pagkatapos dito naman sa kabila, napakalaki ng halaga, pero hindi mo naman talaga iniipit o binibigyan ng diin, iniisip nila na ginagamit lang to sa politika. Kaya ang tawag nila dito, parang ang tingin ng mga kababayan natin, pare-pareho naman kayong lahat na politiko, lahat naman kayo na namamantala, pagkatapos kung kaaway nyo, yun ang ididiin ninyo. So yun ang mga issues kasi dito, yun ang dahilan. Kaya nga parang hirap na hirap din ang ating mga senador ngayon na timbangin kung paano nila mahatulan na maiko-convict si Vice President. Kasi katulad sinabi natin, hanggang ngayon 13 lang sila. No? Yung 11 solid pa rin hanggang ngayon. Kailangan 16 ang kailangan mong boto para makonvict si Sara. So kahit nasabi natin matibay yung ebidensya, pero kung sa tingin ng mga senador, mapapahamak sila sa kanilang eleksyon sa susunod na 2028, hindi rin talaga makokonvict si Sara. Yun ang problema kasi dito. Pero of course, it doesn't mean to say na wala nang accountability si Vice President Sara kasi even after the impeachment, assuming ma-acquit siya, pwede pa rin siyang makasuhan sa ombudsman na Sandigan Bayan. No? Dito na ngayon magkakaroon ng judicial process for the misuse of confidential funds, of misuse of funds na sinasabi natin.
Ngayon naman, ang sinasabi ng mga ibang nasa comment section, dati, yung survey ni Sara Duterte, bumababa na. Pero nung nagkaroon ng itong mga impeachment trial, parang sinasabi nga ng ibang nasa comments, good publicity or bad publicity is still a publicity, ano? So parang ngayon, nagre-reverse yung, yung mga survey, parang lumalakas ulit siya based on yung mga latest surveys, no? Parang there's no survey, kahit na anong survey company ang magsasabi na number 2 na lang si Sara Duterte for presidential. Parang it's across the board, everyone agrees na she's still the top front runner. So, ngayon, ano yung mga possible mga threats sa ating administrasyon kung halimbawa ma-impeach talaga si Sara Duterte? Will there be a clamor for revenge votes to vote another Duterte? And if so, anyone from the Duterte family could become a president because of these revenge votes. Isn't that still a dangerous possibility for the administration? Or is it better that she should not be impeached para hindi magkaroon ng revenge votes? What do you think the possibilities are? Well, kung titingnan mo, strategically speaking, kung strategically speaking ang pag-uusapan natin, kasi dalawa yan, sabihin natin na ma-convict siya, kasi right now she's technically impeached, but whether she will be convicted or acquitted, that's another story, assuming na ma-convict siya. Pag na-convict siya, then of course, yung revenge votes nga na sinasabi natin, darating yun, mangyayari talaga yun, mataas ang percentage na mangyari yun, So, napakataas nun. So, for example, bigyan kita ng halimbawa, nung panahon kay Ninoy Aquino, di ba? So, ang ginawa nila, parang yung mga kakampi ni President Marcos noon, ayaw nilang manalo si Ninoy Aquino, kaya nga napagbibintangan yung mga kampi ni President Marcos, yung mga kampo niya, na sila yung dahilan o sila yung may pakana ng pagpapatay kay Senator Ninoy Aquino no. So nung nawala si Ninoy Aquino, akala nila wala na, pero yung pala eventually si Cory ang naging revenge vote, na lahat ng tao nagulat kasi housewife lang siya. So hindi nila sukat akalain yung walang political experience, hindi na ba kumikibo, tahimik lang dati, pero all of a sudden kahit na wala siyang karanasan, wala siyang abilidad o na maging pangulo, siya yung pinili, kasi kumbaga yun ang tinatawag nating revenge votes na sinasabi natin. So if she's convicted and ang tingin ng tao parang inapi siya, then the revenge vote can go to anyone who will be supporting or who will be with her, so with Sara. So it could be another Duterte, it could be Bongo, so anybody in her group. It could even be Senator Robin Padilla, it's possible, so let's not underestimate that. Kasi nga even ERAP dati pinagtatawanan kasi may mga raming ERAP jokes na parang makes him look like foolish, pero actually hindi pala, very smart pala si dating President ERAP Estrada. Ginagamit lang niya to para nang sa ganun maalala yung pangalan niya, so he's pretending na hindi siya smart, natatanga-tanga siya, pero yung pala nakabuti pa sa kanya yun, so it's a revenge vote na sinasabi natin. Ngayon, assuming na ma-acquit siya, pag na-acquit naman siya, pero kinasuhan pa rin siya sa Ombudsman at Sandigan Bayan para maipakita yung mga maling ginawa niya, then it's possible na the other party who will be competing with her, whoever that person is na medyo may popularity, may have a better chance of competing with her, kasi nga parang this time hindi na mawawala na yung underdog mentality sa kanya, kasi parang una-acquit ka, panalo ka na, So, ngayon, yung kabilang partido naman, if they can present another party na talagang tingin nila ay mas maayos, mas magaling, pero ito naman may mga kaso pa na hindi pa talaga nasasagot, mawawala yung kanyang enigma. So yung possible 50% niya maaring dumausdos din yun, kahit na paano, kasi parang feeling nila, hindi ka naman naapi. So, naipaglaban mo naman sarili mo, whether we will support you or not, that's another story na yun. Kasi ngayon, hindi na sila natatangay ng emosyon. Natatangay na sila kung sino yung tingin nilang mas mabuti at mas magaling para sa bayan natin, na makakatulong. So, yun ang issues kasi dito. Kaya mga kabayan, dito sa Ilocano Defenders Party List, tinutulak namin ng edukasyon para malaman nyo, sa dami ng kaguluhan, sa dami ng mga akusasyon, aligasyon, ano ba dapat yung tama nating isipin, sino ba dapat yung mga tama nating ihalal. Yun ang nagagawa ng magandang edukasyon. Kaya ginagawa namin ng podcast para ma-educate ang publiko. Para sa edukasyon, ako si Morgan Sain, yung coach ng bayan. Mga kababayan, ang layunin ng Ilocano Defenders Party List ay para itaas ang antas ng edukasyon para sa bawat Pilipino, para alam natin kung sino dapat ang mga leader na dapat natin ihalal at para mas gumanda ang ating trabaho at kinabukasan ng bawat Pilipino. Ako po ay si Solomon Sai, ang inyong kuya ng bayan. Kaalaman, kabuhayan, kasaganaan. Yan po ang sinusulong namin sa Ilocano Defenders Party List. Isang bayan na magkakaroon ng matiwasay na kinabukasan. Ako po si Michael Sain, yung dad ng bayan.